Blessed day! May unboxing tayo na hard case. Tingnan natin. Let's go! Wow, ang ganda pala. Very nice. Susubukan natin sa mga gadgets kung kasya ba. Sige. Ayan. So, close natin. Wow, nice. Sa keyboard naman or sa mga mixer or IAM device. Okay, let's try the keyboard. Ayan. So, close natin. Ayan, kasya. So, mura lang to, no? Meron sa mga online shop. Ayan. Nice. Pero hindi to sa akin. Sa kapatid ko to. Pakipalo na rin sa iyong page.